Hello guys! Welcome back to our channel. And if you're new, welcome! So today, we're going to Augsburg. Yan, kung makita nyo, yan ay arena sa Munich. There's a horse. Yan na nga, papunta na kami sa Augsburg. Serious ang boy. Welcome to Augsburg. Etong Augsburg, 4 na beses na ako nakapunta dito. And si Arkin, I think 3rd time yan ang nakapunta din dito. Ang maganda dito sa city na to is yung trams nila talagang ang galing. Parang seamless sa streets. Wow! First stop namin is yung Fuggerai. Happy ang boy, di ba? Yes! Itong Fuggerai, ito yung pinagawa ng mayaman before na doon sa first video namin, pinagawa niya rin yung castle doon. Tapos, yung rent dito is 1 euro lang or less pa nga. Wow! Ang kailangan mo lang is ipag-pray yung rich man na yon na 3 times a day. Yun ang qualification niya. So, tara! Let's go, apply na tayo. Yes! Yan, dito maraming mga saints bawat streets or sa mga walls nila. Ito yung example room. So, every time na makakita si Arkin ng mga saints or mga figures ni Jesus or ni Mama Mary, magpe-pray yan siya. Kasi yun yung turo namin. Yan, nakalagay, forever. So, siya yung nagpagawa nito, housing na ito. Hanggang ngayon, piso pa lang din ang binabayad nila dyan. And ito yung kanilang bunker na ginamit din during the World War I ata. Or 2, di ko sure. Medyo creepy dito sa ilalim. Ayan, and meron din silang church dito sa kanilang small village or town. Maliit lang siya pero pwede ka nang magsimba kung ganyan naman yung town nyo. Yan, lion daw yan, sabi ni Arkin na mukhang man. Nung araw na to, meron na namang demonstration. So, mahilig silang magwelga dito sa city na to. Hindi ko lang alam kung bakit. Yan ang kanilang city hall. Milk tea time! Yan, nagpabili na naman po siya ng lollipop, guys. Hindi niya rin naubos kasi ang tamis binigay niya sa akin. Hindi ko rin naubos. So, yan. Tinapon. Yan, we're walking around the town or the city. Isang museum.
Yan, gusto na naman daw niya ng chocolate. See? So itong stroller niya, madami na itong napuntahan at talagang matibay siya para sa weight ni Arkin. So, I'll put the link in the description box below. Ayan yung kanilang Central Park. Tapos si Arkin, gustong itouch yung water dito sa fountain sa, I think, hotel ito. Ito yung Jew Museum. Maganda yung loob pero sarado siya nung time na yan. This is Basilica. Plan namin dyan mag-lunch para doon sa aming packed lunch pero walang upuan, so naghanap kami ng another place. Let's go, pasukin natin. So sa mga cities na napuntahan na namin guys, kung napanood niyo iba, ano yung pinaka-favorite niyo so far? Tell us in the comments below. We'd like to know. Walking again around the city. Ayan, nagpaupo siya dyan, tapos hindi na siya makaalis. Help me daw. Ayan, may fountain din dyan sa may gitna. Puntahan namin. So, itong street na to, yung other side niya, yung dulo yung Basilica, which is nakikita nyo ngayon. And yung kabilang dulo is yung kanilang cathedral. So, pili ka na lang kung saan ka magsisimba sa Sunday. And we're going to the cathedral. Yan ang kanilang cathedral. Diba ang laki? Wow. Let's go inside. Yes! Lion daw, sabi ni Arkin yung nasa door. Scared daw siya. Ayan, muntik akong mapaso para mukhang cinematic. So sa loob nitong cathedral, meron din siyang mga small chapels sa mga gilid. So ayan, binidyohan natin yung isang gate. Ayan yung isang small chapel din sa loob ng cathedral. Diba? May pa-chandelier. Ito yung mga pictures ng mga naging bishops ata. I don't know. And something smelly. This is our lunch/dinner because I think 4 p.m. na po yan. Yan yung or residence before ng kanilang mga bishops, I think. Yan, as usual, lions na naman daw, sabi ni Arkin. And may sticks na naman siya na nakuha dyan. And ito yung tinatawag nilang Sweden Way. I don't know kung bakit ganun yung tawag. Or Sweden Path.
galing nung kanal, di ba? Bridge over the other canal. So itong Augsburg, UNESCO World Heritage siya dahil sa kanilang water treatment or waterways, parang ganon. So yung house na yan is very iconic, colorful house. And another church. Ito yung isa sa kanilang mga waterways. And we're almost at the end of the video, guys. If you like this video, please subscribe, like, hit the notification bell so you will be notified once we release our new videos. Thank you for watching and God bless you all.